Okay, dumating na ang aking order from Shopee. Unbox natin ang Awei Portable Outdoor Wireless Speaker. Y280 ang model, mga Rema Pips. Y280, hindi Unbox natin. Rock and roll. Let's go. So, sama niya box. Siyempre, meron siyang manual. Alam naman natin yun. Hindi ko tuturo sa inyo, malalaki na kayo. Yan. Hindi ka millennial pag di mo alam ito. Hindi mo alam gamitin ito. Right? Okay, excited na ako buksan. Connect na natin. First mic. Okay. The Bluetooth device is ready to pair. Yun pala yung ano niya. Memory card port. Charger port. Yan. Yan yung charger port, memory card. At syempre, doon ka magcha-charge. Pwede nga siya kasing power bank. Okay? Yan. Open natin. Ayan yung power button. The Bluetooth device is ready to pair. Narinig nyo, English? Wow! Mismo! Connect na natin. Tingnan natin kung gaano kaganda yung tunog niya. Suwabe ang bass nito eh. Ayan, alam niyo na to. Tuturo ko ba sa inyo to, guys? Siyempre, minus, less volume, plus volume. Then, pagka magpapalit ka ng mga songs, yan. Atras, abante. Ganun lang. Okay, itong M, kung mag-radio ka, o i-connect mo sa Bluetooth, yan yun. Tapos ito, play and pause, or sagot pag mayroong tumatawag sa phone mo. Yan. Power button. Okay, connect na natin. Ang mga nalalabas pagka sinerge mo, Awei Y280. Awei Y280. Ganda talaga oh. Todo natin. Pagka ilalakasan nyo pala guys, pag-press mo lang na matagal na. Pag ganon, Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon. Ganda ng bass. Pag-testing mamaya ito, magti-tiktok na sila. Surround.
Hanggang dito na lang. Rock and roll! Shall we have breakfast together?